Unsa daw ni siya nga mananap. Sige, I love you sa Thai. Wakap ka. Sa Thai. Wakap ka. Unsa daw ni siya nga mananap. Okay, so hi everyone. This is a Kinn Kinn at Thai kitchen. Sawadee ka kitchen. Ano siya? Yan, hindi kinanuktok sa ilang gate para maablihan siya. Yun ang ano. Pero na-ablihan siya na yung power, guys. Ano sa cheese naman? Tayo mo na gusto. Diba? Yan, ma-apply ba yan kahit tayo? Diba ako nag-try yan? Open na siya, sirado na siya kanina. Hindi ko dispensa sa Kinn Kinn. Kukuy sala. Pero sakto raman kaya nag-cheese talaga. Utong naman good sad. Mauto na ito mo, diba? Naulat na lang mi sa order. Ay, kuhan na ko na yung kasi I love you sa Thai. Wali ka daw.
siya sa amo ang tiyan ang kahalang. Iyang Lami tiyan. siya. Pero lami siya no. Oh, lami. So mo na to siya. Nakanda sa itong lips. The beauty.